Vøringsfossen. This is my handsome driver. Nagmamadali po siya. Nagmamadali kasi nga, ubuhos na ang ulan. Ayan na. So bago umulan, kailangan maabutan namin yung magandang view dun sa Vøringsfossen. So yung Vøringsfossen guys, ayun yung waterfall nila dito sa Norway. few moments later. Ayan, nandito na kami guys, dito sa way papuntang Vøringsfossen. Ayan, umulan na nga. Basang siso na ako nito.
And the big man beside me. Welcome to Vøringsfossen, guys! Finally, nakapunta na ako dito. So, it's my first time na makapasyal dito sa Vøringsfossen. Although the weather is not nice, so ina-expect ko sana sunny, pero yung weather is rainy and foggy. Yan, kung makikita naman ninyo at may back. Pero nakaka-amaze lang talaga yung ganda ng Vøringsfossen. So, yan, makita nyo yung waterfalls. Yan, ang ganda niya, guys. So, sabi nila, it is 142 meters yung taas nito. Eh, nakaka-amaze yung creation ni Lord. Yan, look at the waterfall.